Lahawla to na akan kaya pananasaan. Kapala ka, gulo-gulo. Ato favorita kan si. No? Ya biya yakan Ano kaya na si mini betada biya, no? Kaya mialit ako. Ino ba? Yung kan si Piani ka nga flag ceremony tano. Tanaw. Igibo-gibo akan kaya pangundutsan. Nakaidiyan ka ito na kita favorite. Mialit-lit ako naman na ito ni oras. Biya mingitsid sa kamanana. Ninungam na napagpada. Ati kita na niya tago. Tunap sa tinga ding giluban. Eh kaso favorita ka na. Tunay favorite ka. Anang kang kong guping giluba. Tunay favorite ka. Giluba lang ta. Gupang ska. So, favorita ka na. Kita na tapos na wow na. Eh kaso favorita ka na. Tunay favorite ka. Kate kabisa. Kate so favorita ka na taro. Tama ka, di ko pangalala kung di ka sa kapatid.